Hello! Welcome back to our channel. So today, gagawa tayo ng something na bago. Hindi siya yung usual na makikita nyo sa mga pastry shop ngayon, pero pastry siya. So we're gonna make some lemon brownies. So may nakita kasi akong Instagram na account na gumagawa ng mga lemon bars. Pero hindi to actually lemon bar, it's a lemon brownie. So tatry muna natin to kasi mas simple to gawin. So let's go, let's make some lemon brownies. Para sa lemon brownies, itong mga ingredients: unsalted butter, granulated sugar, eggs, powdered sugar, vanilla, lemons, baking powder, salt, and all-purpose flour. Sa isang mixing bowl, i-mix natin ang 90 grams or 6 tablespoons na softened unsalted butter hanggang medyo fluffy na siya. Then, add na tayo ng 1/3 cup na granulated sugar and ang zest ng isang lemon. Actually, medyo luma na tong microplane ko pero useful siya sa pag-zest ng citrus fruits. Then, add tayo ng 1/4 teaspoon vanilla. Then, mix lang natin until combined. Then, mag-add na tayo ng 2 eggs and 3 tablespoons na lemon juice. Medyo magka-curdle pala ang batter nyo because of the lemon juice pero don't worry kasi normal lang yan. Then, add na natin ng 3/4 cup or 90 grams na all-purpose flour, 1/4 teaspoon na baking powder, and a pinch of salt. Mix lang natin ulit until well combined. Gumamit lang ako dito ng maliit na aluminum pan. Then, itap natin para mawala ang bubbles. Then, i-bake na natin sa 175°C na oven for 15 minutes. Habang binibake natin ang cake, umpisahan na natin ang ating glaze. Maglagay tayo ng 3/4 cup na powdered sugar sa isang mixing bowl. Then, add tayo ng 1 tablespoon lemon juice and zest ng isa pang lemon. Then, mix lang natin lahat until combined. Ilabas na natin ang lemon brownies natin from the oven. Pwede gawin ng toothpick test to make sure na luto na siya. Pag malamig na ang brownie, babalik na rin natin sa parchment paper or pwede rin sa tray. Then ibuhos na natin and ispread ang glaze on top. Cut natin yung edges para maganda tingnan. Ready na ang ating lemon brownies. Gusto ko na itry kasi masarap siya tsaka ang bango talaga. Ayan, so ito na ang ating lemon brownie. So, half recipe lang tong ginawa ko, kaya tikman natin. Ano siya? Very lemony. Pero hindi siya maasim. May konting tang, pero matamis rin siya dahil doon sa glaze. So, hindi pwedeng gawin ko na walang glaze kasi yun talaga yung feeling ko nagpapasarap dito. Light lang siya, hindi siya kasing heavy ng usual brownies. Kaya, actually, gusto ko siya, recommended ko siya. So, para maiba ng konti yung mga merienda natin, para medyo hindi sobrang as sinful as normal brownie. So, let me know if na-try nyo na rin yung ganito. And let me know kung nagustuhan nyo. So, don't forget pala to like and subscribe if you haven't done so already. So, thank you for watching. See you sa next na video.